Kumpara noong mga nagdaang buwan, ngayong Marso, bumaba ang presyo ng ilang gulay sa Legazpi City Public Market. Sa paglilibot ng news team sa naturang pamilihan, ang dating 160 pesos per kilo ng pechay at repolyo ngayon ay mabibili na lamang ng 100 pesos per kilo. Sitaw na dating 140 pesos per kilo ngayon ay 120 pesos per kilo na. Talong na dating 200 pesos per kilo ngayon ay 120 pesos hanggang 160 pesos per kilo na rin. Bumaba rin ang presyo ng sayote. Dati kasi 80 pesos per kilo ito mabibili, ngayon ay 40 pesos hanggang 55 pesos per kilo na lamang. Ang sibuyas na pula na dating 200 pesos per kilo ngayon ay 160 pesos na. Ang dating 240 pesos per kilo ng sibuyas na puti, ngayon ay 150 pesos per kilo. Bawang na dating 180 pesos per kilo, ngayon ay 160 pesos na. Malaki naman ang ibinaba sa presyo ng kamatis. Mula sa 240 pesos per kilo, mabibili na lamang ito ng 45 pesos hanggang 60 pesos per kilo. Sa luya, ang dating 200 pesos per kilo, ngayon ay 140 pesos hanggang 160 pesos per kilo na. Sa karot na dating 160 pesos per kilo, ngayon ay nasa 80 pesos hanggang 100 pesos per kilo na lamang. Patatas na dating 160 pesos per kilo, 80 pesos hanggang 120 pesos per kilo na ngayon. 120 hanggang 160 pesos per kilo na rin ang presyo ng sili na dating 200 to 300 pesos per kilo. At mula 400 pesos per kilo, naglalaro na lamang sa 250 pesos hanggang 280 pesos ang per kilo ng bell pepper. 350 pesos hanggang 360 pesos per kilo pa rin mabibili ang karneng baboy. Mabibili pa rin ng 160 pesos hanggang 180 pesos per kilo ang tilapia. 200 pesos hanggang 240 pesos per kilo sa galunggong, 260 pesos per kilo sa yellowfin, 60 pesos per kilo sa tamban. 240 pesos hanggang 600 pesos pa rin ang per kilo ng hipot. 320 pesos hanggang 500 pesos naman ang per kilo ng alimango. Samantala, bumaba naman ang presyo ng dilis mula sa 140 pesos per kilo, 120 pesos per kilo na lamang ito ngayon. Bahagyang tumaas naman ang kilo ng karneng manok mula 220 pesos per kilo, 230 pesos ang per kilo nito ngayon. Ayon sa mga tindera at tindero ng naturang pamilihan, epektibo ang mga naturang presyo hanggang ngayong linggo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. May college.